Tara ma'am, sama ka po sa amin. Wow! Saglit lang po. Tara po, isama niyo na si baby. Wow! Para mas bongga. Mas Tara mami. Pupunta ka lang kan eh. Magaw ka kan. Ano kaya yun? Benta ka mo. Ano kaya? Ano ko lang kaya. Hello mga ka-JFS! Isang masigabong hapon na naman sa ating lahat. Patapos na naman ang araw pero kaming JFS team ay hindi titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Kung kaninang umaga pinasaya natin ang isang nanay all the way from Calabanga, ngayon naman ay papasayahin natin ang isang asawa ng kanyang pinakamamahal na husband for their 10th wedding anniversary na bibigyan natin ng suwak at sulit na packages na ito. So tara na't kilalanin natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong red ribbon cake. Meron tayo ditong Ferrero Rocher na gift natin to sa kanyang anak. Meron tayo ditong 4 feet stuffed toy. Meron tayo ditong 12 pieces balloons. At meron din tayong napakagandang fresh flower bouquet. At syempre hindi papahuli ang aming surprise aranista na si Kuya Gab na bibigyan ng dalawang napaka-sweet songs ng kanilang buhay. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services, and on your way. Tara na, kilalanin na natin ang ating maswerteng asawa or babae na ilaw ng tahanan all the way from Pamukid. Kilalanin natin ang maswerteng babae ngayong hapon. So, ito yung kotse natin, ipapark natin dun sa may saan. Tao po! Ay! Tao po! May nagana sa inyo! Tao po! Kami na lang. Tao po! Tao po! May naghahanap po! Aray ko antet. Ay ma'am, andito pa si Ma'am Ruby Pana? Ma'am Ruby Pana po. Nandito po! Sabi namin ko na magagawa mo. May utang ka natin mamaya! May utang ka dahil ay. Ay, kisado da ako. Ma'am, para po, since kilala mo ako, pwede ka po sumama sa amin. Okay lang yan, ma'am, on the spot. Pwede lang yan, ma'am, on the spot. Tara naman, sama ka po sa amin. Estado ko na yun, ko sa Facebook. Ay, telling kaya ako sa Facebook mo kaya. Ma-deliver man ako ng gulay. Sige na rin. Iba na mas nene. Okay na yun. So, mga kasuki, mga ka-JFS. Kilala na ako ng ating isa-surprise. So, nga. Tara po, tara ma'am, sama ka po sa amin. Wow! Saglit lang po. Tara po, isama niyo na si baby. Wow! Para mas bongga. Mas Tara mami. Pupunta ka lang kan eh. Magaw ka kan. Ano kaya yun? Benta ka mo. Ano kaya? Ano ko lang kaya. Ano kaya yun? Pupunta ka lang kan. Dapat nag-stick ako. Lagi Nag-stick na siya. Okay lang yan, mami, dahil prepared. Mas bongga pag dahil prepared. So, mami, Tamo na yan, Fortuna. ayo po, regalo ko na po. Basta po ikaw na, mami, ang bahala magulog per month. Joke lang, mami. Halika dito, mami. Tabi ka dito, dito ka. Dito ka sa may side na to. Dito ka sa may side na to. Okay. Nasaan yung mag-aaral sa atin? Kuya Gab, tulungan mo nga ako magbukas nito. Surprise natin. Mami, gusto mo ba? Sabay kayo? Sabay kayo sa amin magbukas. Sabay kayo, mami, ha? Hawak kayo ni baby. Hawak kayo ni baby. Okay, 1, 2, 3. Bukas, mami. Harap ka
Christopher, all the way from California, tama ba? Ay, Canada! Canada pala, tayo mali-mali talaga yung gulay natin dito. So, ito, Mami, ito pong fresh flower bouquet na ito. Pwede mo nang ibaba si baby para po ma-receive nyo tong flower. Kasi po para po to sa inyo. Para po to sa inyong fresh flower bouquet na pinabibigay po ng inyong pinakamamahal na asawa. At syempre, ito pong balloons din ay para po sa inyo. Baby, hawakan mo tong balloons, baby. Yay! At ito pa, baby, hindi naman papahuli si daddy sa'yo. May regalo pa daw si dadding chocolates para sa'yo. So, pangawak ko nito. Ayan, baby, para sa inyo yung lahat ni Mommy. Ayan, may stuffed toy ka pa dyan, may red ribbon. At syempre, haharanain pa po kayo ng aming surprise aranista na si Kuya Gab. Pero bago yan, may gusto po akong basahin na message po na pinabibigay ng inyong pinakamamahal na asawa. Mommy, happy 10th wedding anniversary to us and looking forward for many more wedding anniversary to celebrate. I know that you will be happier if I am around celebrating this special day together with little cutie Chrislyn Faith. Mas marami pa oras at panahon na hindi tayo magkasama. I have many reasons to be thankful that God gave me a better half and hoping that this surprise will let you know how grateful I am having you and Chrislyn Faith. Para sa ko, Mami, ikaw ang pinaka-best ex-girlfriend, best friend, and best teacher, best wife, and higit sa lahat, ikaw ang pinaka-best mommy ng aking anak. At this time, surprising you at this very special day is the only one thing that I can do to send my million kisses and hug from Canada to Philippines. I love you so much and I miss you both. Ayan! Naka-video call si Daddy. So, I love you, Daddy. oh, I love you, Daddy. I love you, Daddy. Ayan. So, yan, ma'am, lahat po yan pinabibigay sa inyo ni Sir Christopher. Sana po ay masaya daw kayo sa inyong happy 10th wedding anniversary naman dyan. So, halika dito, Mami. Naiiyak na nga ako eh. Oh, naiiyak na daw siya. Paano yung iyak, Mami? Bakit? So, masaya ba kayo, Mami? Happy. Sobrang happy. So, dyan, Mami, hindi pa po dyan nagtatapos ang sorpresa namin. Haharanain pa po kayo ni Kuya Gab. Doon na lang sa loob. O, dito na lang. Dito na lang ba? So, pwede naman po kayong maupo dito para po masaksiyan nyo ang dalawang kanta. So, wait lang po, Mami. Magpapakilala na muna ulit tayo sa ABS-CBN. Again, everyone, our lucky mommy and lucky wife for today na si Ma'am Ruby Paloma Pana, all the way from Pamukid, Camarines na sinorpresa ng kanyang napaka-cute at thoughtful na asawa. So, hindi pa dyan nagtatapos. Tara na taronahin din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Yay! Very good to meet you. I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you always got us. I pass. All the love we had. I should have known that love was holding them back. Throwing my life away on songs that never end. I made you die inside, but you love me. So don't believe the world. No, the world can give us paradise when you make your love to me. Till I just cannot see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I won't let you down. Better love will be there when you turn around. For you till the ocean turns to sand. Love will be no any man. Good love you just the
tonight. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Once again, so don't believe the world. No, the world can't give us paradise when you make your love to me. Till I just can't see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Another day without your smile, another day just passes by, and now I know how much it means for you to stay right here with me. Time we spend apart will make our love go stronger, but it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go with you, I wanna die lying in your arms, I wanna go with you, I wanna be looking in your eyes, I wanna be there for you, and anything you do, I wanna go between us now. Remain so strong. The time we spend apart to make our love go stronger, but it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go with you, I wanna die lying in your arms, I wanna go with you, I wanna be living in your eyes, I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna go with you. Ayun, sumama baka may gusto kong sabihin kay Mister, yan. Mga pambabae. Charot. Okay everyone, so ayan ang dalawang kanta na ibinigay ni Kuya Gab na ating surprise saranista dito sa ating maswerteng wifey natin na sinorpresa ng kanyang napaka-thoughtful na husband. So baby, sobrang saya na may pa-chocolates, may pa-fresh flower, and may pa-stuff toy. Kunwari si daddy na muna yan. Ano? Kaya hug mo muna dyan si daddy. At syempre may red ribbon cake pa kayong pagsasalo at may balloons ba kayo? So mommy, it's your time to shine to give a message to your sweet and thoughtful husband naman dyan. So sana all naman talaga. So ano pong gusto niyong sabihin sa inyong pinakamamahal na asawa? Speechless, grabe. Ano kasi to, si husband, mahilig talaga siyang mag-surprise. Valentine's Day, lahat ng occasion. Pero today, day ko ini-expect na big surprise ang itataon niya talaga. Yes po. Nasa work siya kanina, parang wala lang. Yung surprise pa lang ng family niya, sobrang
na-appreciate ko na. Pero feeling ko, mga kaano ka mo, mga kasabot ka mo. Kala lang po nindo, kasabot mi po yan. Nagtatarago lang po yan. Kasi may other plans sana kami for this 10th year anniversary, kaya lang na-issue na dahil sa COVID-19. Yes po. Yaong kami sa iya, sa Canada. Yes po. For this 10th year anniversary, kaya lang daingan ina dahil sa COVID-19. But still, naghanap pa ni Ray para ma-surprise kami ni Baby Pete. Lalo na si Baby Pete, sobrang happy siya kanina pag-open ng ng prank. Sobrang happy. Nakita ko. Thank you so much, baby. I am more than sobrang lucky for having you as my husband, my partner, my friend, my student, everything. Love you so much. Ganda. Ikaw naman, baby. What will you say to daddy? Ano naman sasabihin mo kay daddy? What will you say to daddy? Siya yan. Shy si baby. Okay lang yan. Chocolate. I love you. Ano lang kay daddy? Ayaw niya talaga. Okay lang yan, baby. So again, everyone, ang ating maswerteng nanay na si Ma'am Ruby Paloma Pana all the way from Pamukid. Napakaswerte nyo naman po dahil sabi nyo nga dapat nasa Canada kayo ngayon, pero since hindi pwede kasi pandemic, ayan po, sinurpresa niya kayo ng napakabongga. So mami, sana po masaya kayo sa iyong surprise gift. Ayan, kunwari yan muna si daddy. Meron pa po ba kayong gustong sabihin, mami? Speechless na. Wala na po ba? Thank you so much sa family, both sides, Mana and Paloma. Thank you very much. Witness ka mo sa live ni Daddy. Talagang grabe to. Ang masasabi namin ay, sana all talaga po. He is the perfect example of a very great husband and daddy talaga. Napaka-sweet naman. Sana po si Dodi. Sana po lahat ng babae naman talaga na katulad niyo, ma'am, makatagpo rin ng katulad po ni sir na sobrang sweet na kahit malayo. So daddy, maraming salamat din po sa tiwala sa JFS. Maraming salamat po. Ayan, isa na namang babae ang napasaya ng JFS team. Pinakilig, pinasaya at binigyan ng sorpresa. We don't just create but we captivate. 2 card rank ngayong araw. JFS lang ang malakas. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. And again, ma'am, happy 10th wedding anniversary po sa inyo ni sir. Magbabay ka naman po! Bye-bye!